i-search natin sa search engine na yung Canva.com. So dito, type natin Canva.com. So ito, so click natin yung official site. So here, click natin. Pagkatapos, kung nandito na tayo sa Canva.com, if you are new, so kailangan mo mag-sign up. So just fill up the details required. Then of course, pagkatapos, then pwede ka na mag-login. So click mo lang itong mga button dito. Click natin itong login. Right, so once maka-login ka na, so dito sa search engine ng Canva.com, i-type lang natin yung QR code. So QR code, then mabas yun sa search engine. So here, click natin to. So gawin natin, so we choose templates. So kasi maraming mga templates dito, so depende na ano gusto nyo. So let's see, for example, so just drag, marami talaga. Yeah, then I choose here. Gusto ko, for the sake of example, so click ko to. So just simply click. So ito na. So of course, edit natin yung page. Yung page to. So depende kung ano gusto nyo ilagay. Okay? So here, click natin. So let's see, for example, Coach Dino. Okay? So kasi gusto ko to parang ID siya through online. Okay? Then of course here, pwede mo ito i-edit ang text. So nasa itaas yung mga menu bar na pwede mo i-increase yung size ng text. Pwede mo yan gawin. Okay? So increase, just click. Change of and size. So click mo lang. So ito yung tinatawag natin na menu bar na you can edit to your text. Okay? So here, click natin. Sample, so just double click when it's highlighted, then you can start include. So as simple as that. Okay? So again, lagay natin to. Kasi then we can increase size. So edit natin para maganda sa tignan. Kasi ito yung makita sa mga course prospect natin, share list natin, so mga tao, di ba? So at maganda sa tignan. So now, so gawin natin, create tayo ng QR code. Then click more here. So ito na site. So click mo lang to, yung more. Click, then pagkatapos meron kang makita dyan na QR code, then click again. So yun lang kadali. Then pagkatapos is i-include mo dito yung URL, affiliate link, link bio or website na gusto mo. Like for example, ito yung link bio ko, so i-copy ko lang to, lagay ko dito, i-paste ko lang yung website na yun, yung URL na yun, then click ko lang to, create, no? QR code. So, mag-generate sa QR code. Then, pagkatapos, i-drag ko na yung QR code in the center para maganda tingnan. Then, of course, lagyan ko dito, scan now. Okay? So, of course, para i-scan siya. So, depende na sa inyo yun kung ano discarte nyo dyan sa QR code, kung ano ilagay nyo. Okay? So, ano, website na yan or you have something to promote or something to offer na site, so, or affiliate link, so, i-QR code natin. Okay? So, again, edit natin in our menu bar above. Okay? Then, we can change font para maganda tignan. Okay? So, first, here. Okay? So, yan. So, para maganda tignan. Of course, pagkatapos dyan, check natin yung project natin. So, ito na. Okay? So, kita nyo. So, simple as that. Okay? So, madali lang talaga gawin yung QR code na yan through Canva.com. Okay? So, ito yung bio link ko. Once it's scan, ito yung makita. Okay? Ito yung makita. So, it's scan lang to. Then here, of course, i-save natin. Click here to download. Yung share na yan. So, then you click download. Click mo yung download ito. So, click mo lang yan. Then, pagkatapos, mag-download yan. Okay? Click mo yan. Download. Okay? So, here. Starting download na. So, click mo to. Download. Basta click mo yung download din. So, nakita nyo, nag-start na ng download. So, okay. Here, so, naka-PDF files yan. So, gagawin natin, i-open natin yan after ma-download para ma-check natin kung yung project na ginawa natin. So, ito na. So, check natin. So, ito na yung QR code na ginawa natin ngayon. Okay? So, simple is that. So, alright! Thank you very much for watching my channel. And I hope you learned something from me. And please don't forget to subscribe.